Lagi nating naririnig, matibay ang Bicolano, babangon ulit. Sanay na sa bagyo, baha, at hirap. Totoo, matibay talaga ang Bicolano. Pero tanong, ginagamit ba minsan ang resilience para takpan ang kakulangan? Hindi porket marunong bumangon ang tao, pwede na silang pabayaan. Hindi porket sanay na sa bagyo, okay lang kulang ang evacuation center. Hindi porket madiskarte ang pamilya, okay lang nababagal ang ayuda. Hindi porket resilient ang Bicolano, okay lang na poor planning. Ang resilience, hindi dapat katumbas ang pagtitiis. Dapat may plano. Dapat may serbisyo. Dapat may accountability. Kaya ang tanong, resilience ba talaga ang pinupuri natin? O pagtitiis ang tinatawag nating lakas? Matibay ang Bicolano, pero hindi ibig sabihin pwede na tayong pabayaan. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Joseph at welcome ulit sa ating munting tambayan dito sa ating Sari-Sari Store mini podcast. Dito tayo mag-uusap ng simple. Parang nasa kanto lang. Parang nakaupo lang tayo sa gilid ng kalsada. May mga soft drinks. May mga dumadaan na tricycle. May bumibili ng tingiting shampoo at kape at sardinas. Pero kahit simple ang setup natin, seryoso ang usapan natin ngayon. Ang topic natin, Bicolano Resilience, lakas ba o palusot? At mga suki, yung hindi pa po sa akin nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po. At yung naman po hindi pa po sa akin nakapag-follow pa po, follow naman po tayo dun sa ating Facebook. Lagi natin narinig yan, lalo kapag may bagyo, baha, pagputok ng bulkan, landslide, burnout o crisis. Matibay ang Bicolano, babangon ang Bicolano. Sanay na tayo sa hirap. Kaya na natin yan. At totoo naman, hindi natin pwedeng malitin ang tapang, tiyaga, at lakas ng mga Bicolano. Ilang beses tayong tinatamaan ng bagyo, ilang beses tayong binabaha, ilang beses tayong nawalan ng kuryente, nawalan ng kita, nawalan ng pananim. Pero, bumabangon pa rin. Pero ngayon, gusto kong itanong, ginagamit ba minsan ang salitang resilience o para takpan ang kakulangan? Kakulangan sa plano, kakulangan sa serbisyo, kakulangan sa paghahanda, at kakulangan sa accountability. Kasi ibang usapan ang sabihing matibay ang tao kaysa sabihing okay lang kahit may hinang sistema. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Unahin muna natin, ano ba ang ibig sabihin ng Bicolano Resilience? Para sa akin, ang Bicolano Resilience ay ang kakayahan ng ating mga kababayan na bumangon kahit paulit-ulit na sinusubok ng buhay. Kapag may bagyo, handa agad ang tao. May nag-iipon ng tubig, may nag-charge sa mga flashlight, may nagluluto bago mawala ng kuryente, may nagtatali ng bubong, may nag-aakyat ng gamit sa taas ng parte ng bahay. Kapag bumabaha, may kapitbahay na tumutulong. Kapag may nasirang bubong, may nagpapahayag ng martilyo. Kapag may walang ulam, may nag-aabot ng kaunting pagkain. Kapag may nawala ng bahay, may nagpapatuloy kahit pansamantala. Iyan ang magandang parte ng resilience. Nandoon ang bayanihan. Nandoon ang malasakit. Nandoon ang pagiging madiskarte. At kung ikaw ay Bicolano, alam mo ito. Hindi gawa-gawa. Totoo ito. Bahagi ito ng buhay natin. Habang pinupuri natin ang tibay ng Bicolano, kailangan din nating tanungin, bakit kailangan nating maging sobrang resilient taon-taon? Kung alam nating binabaha ang isang lugar, bakit taon-taon pa rin itong binabaha? At kung alam naman natin, may mga pamilyang laging delikado kapag may bagyo,
bakit wala pa ring maayos na relocation? At kung alam nating kulang ang evacuation center, bakit hanggang ngayon kulang pa rin? At kung alam nating laging napuputol ang kuryente at komunikasyon, bakit parang lagi tayo nagsisimula sa wala? Dito pumapasok ang punto natin. Ang resilient ng tao ay dapat sinasabayan ng resilient ng sistema. Hindi sapat na tibay ng mamamayan kung mahina ang plano at hindi sapat ang madiskarte ang pamilya kung kulang naman ang serbisyo. At hindi sapat ang bayanihan kung palpak ang paghahanda. Ngayon, pag-usapan natin ang medyo sensitibong parte. Kailan nagiging palusot ang resilience? Nagiging palusot ito kapag ginagamit ang katatagan ng tao para tagpan ang kakulangan ng mga dapat na sana ay naghahanda, nagwaplano at naglilingkod. Halimbawa, pagkatapos ng bagyo, ang naririnig natin, "Sa Lord kami sa katatagan ninyo, bilib kami sa inyong lakas. Babangon muli ang Bicol." Resilience talaga ang mga Bicolano. Magandang pakinggan, nakaka-inspire, nakaka-proud. Pero pagkatapos ng mensahe, anong kasunod? May malinaw bang plano? May mabilis na bang ayuda? May maayos bang evacuation center? May long-term solution na ba ang mga baha? May suporta na ba sa mga magsasaka na sira ng pananim? May tulong ba sa mga sari-sari store na nawalan ng paninda? May trabaho ba para sa nawalan ng kabuhayan? Kasi, kung puro papuri lang, pero walang pagbabago, ang resilience, naging parang pampalubag-loob. Parang sinasabi sa tao, "Ang galing ninyo, kaya niyong tiisin kahit kulang kami." At hindi yun tama. Hindi dapat normal na taon-taon na lang may lugar na lumulubog sa baha. At hindi dapat normal na laging delayed ang tulong. Hindi rin po dapat normal na laging classroom ang evacuation center. At hindi dapat maging normal na kanya-kanyang diskarte ang pamilya tuwing may sakuna. At lalong hindi dapat normal na pagkatapos ng krisis, balik na naman ang dating problema. Ang diskarte ng tao, hindi dapat kapalit ng responsibilidad ng gobyerno. Uulitin ko yan. Ang diskarte ng tao ay hindi dapat kapalit ng responsibilidad ng gobyerno. Kasi, oo, kaya ng tao mag-adjust, kaya ng tao magtiis, kaya ng tao na bumangon. Pero ang tanong, hanggang kailan? Mula sa parehong problemang pwede namang mabawasan kung may maayos na plano. Alam ninyo, dito sa sari-sari store, simple lang ang usapan ng tao. Pero kapag pakinggan mo ng mabutin, malalim ang laman. Mabibili ng bigas, tapos sasabihin, grabe ang mahal na. May bibili ng kandila, tapos sasabihin, sigurado brown na naman mamaya. May bibili ng kape, tapos sasabihin, ba na naman sa amin kahapon. May utang ng sardinas, tapos sasabihin, wala pang kita, nasirang panindahan namin noong bagyo. Diyan mo makikita ang totoong epekto ng salitang madalas nating marinig sa balita. Disaster, inflation, poverty, resilience. Sa report, isang word lang, resilient. Pero natungong buhay, ang ibig sabihin niyan, maglinis ka ng putik buong araw, magluto ka kahit basang bahay, pumasok ka sa trabaho kahit walang tulog, mangutang ka para may makain ang pamilya, magpanggap ka na okay kahit pagod ka na. Kaya minsan, kailangan nating itanong, resilience pa ba ito o pagtitiis na? Malagang ang paghiwalayin ang dalawang bagay, resilience sa pagtitiis. Ang resilience ay mapagbangon, may natutunan, may pagbabago, may improvement pagkatapos ng problema. Halimbawa, binahang isang barangay pagkatapos noon, nagkaroon ng assessment, inayos ang drainage, nilinis ang waterways. Nagkaroon ng early warning system, tinukoy ang mga bahay na nasa danger zone. Naglatag ng evacuation plan, naglagay ng stock o relief good bago pa dumating ang bagyo. Yan ang resilience. May nangyaring problema, pero may natututunan. May inaayos, may binago. Pero ang pagtitiis, iba.
Ang pagtitiis ay kapag binaha ngayon, binaha ulit sa susunod na buwan, binaha ulit sa susunod na taon. Tapos, ang sagot pa rin ay, kainin nyo yan, sanin na kayo, babangon din kayo. Yan ang hindi na tama. Hindi dapat gawing romantic ang paghihirap. Minsan kasi ginagawa nating inspirational story ang problema ng tao. May pamilyang nasa bubong dahil baha. Sasabihin natin, grabe ang tatag nila. May magsasaka na wala ng ani, sasabihin natin, lalaban pa rin yan. May sari-sari na nalugi dahil sa sakuna. Sasabihin natin, madiskarte naman yan. Pagkatapos ng papuri, o ano na? May tulong ba? May plano ba? May compensation ba? May prevention ba? O at may accountability na ba? Kung wala, parang ginawa lang nating content ang paghihirap ng tao. At yun ang dapat nating iwasan. Ang Bicolano resilience ay hindi dapat gawing excuse para kulang ang serbisyo. Hindi porket sanay ang tao sa Baguio, okay lang na kulang ang evacuation center. Hindi porket marunong ang tao maglinis pagkatapos ng baha, okay lang na hindi ayusin ang drainage. Hindi porket madiskarta ang tao, okay lang na mawala ng livelihood support. Hindi porket ang tao nagtitiis, okay lang na pabayaan sila. Ang tunay na resilience, may dignity o dignidad. Hindi siya simpleng tiis. Hindi siya simpleng tiis lang. Hindi siya bahala na. Hindi siya kanya-kanyang paraan. Ang tunay na resilience ay may kasamang suporta, sistema at pagbabago. At bakit malagay ito sa Bicol? Dahil ang Bicol ay madalas tinatamaan ng kalamidad, bagyo, baha, landslide, volcanic activity, lahar, storm surge, at iba pa. Maraming lugar ang agrikultural. Maraming kabuhayan na nakadepende sa lupa, dagat, palengke, at transportasyon. Kapag may sakuna, hindi lang bahay nasisira. Nasisira ang pananim, nawawala ng kita, tumataas ang presyo, naantala ang klase ng mga anak, naaapektuhan ang negosyo, nalalalagan ang utang, nababawasan ang kakarampot na ipon, nadudurog ang mental health ng pamilya. Kaya kapag sinasabi natin resilient ang Bicolano, dapat intindihin natin ang bigat noon. Hindi ito simpleng compliment, may kasamang sakripisyo yan. At kung paulit-ulit ang sakripisyo, dapat paulit-ulit ang tanong natin. Ano ang ginagawa para mabawasan ito? Hindi pwedeng ang sagot lagi ay, matibay naman ako. Oo, matibay ang Bicolano. Pero ang tibay ay hindi dapat inaabuso. Kung matibay ang bubong, hindi ibig sabihin hayaan mo na lang tamaan ng bato. Kung matibay ang katawan, hindi ibig sabihin hindi mo na yung alagaan. Kung matibay ang tao, hindi ibig sabihin okay lang na lagi siyang pinapahirapan ng parehong sistema. Ang tibay, inaalagaan din. Ngayon, practical tayo. Kung hindi sapat ang resilience, ano ang dapat hanapin natin sa mga namumuno? Una, preparedness. Hindi reaction lang. Hindi pwedeng kapag may bagyo na, doon palang kikilos. Dapat bago pa dumating ang sakuna, may plano na. Sino ang unang ililikas? Saan sila dadalhin? May sasakyan ba? May pagkain ba? May gamot ba? O may nakahanda na bang generator doon? Ano, may tubig ba doon? Yung maiinom ng mga tao? May listahan ba ng senior citizen? PWD? Buntis at bata? Kalawa, maayos na evacuation centers. Hindi sapat na basta may mapupuntahan, dapat ligtas, malinis, may tubig, may CR, may privacy, at may basic needs. Hindi kasi madali na lumikas ngayon. Hindi yun bakasyon. May kaba yun, may takot yun, may trauma yun.
lalo na sa mga bata at matatanda. O ang pangatlo, infrastructure na may tunay na epekto. Hindi project na parang ribbon cutting, hindi lang tarp, hindi lang picture. Kailangan ng drainage na gumagana. At kalsadang hindi basta-basta nasisira. Flood control na hindi dekorasyon. Slope protection sa landslide prone areas. Farm to market road para hindi lugi ang magsasaka. Yung waste management para hindi barado ang kanal. Ang pang-apat, yung ating livelihood recovery. Pagkatapos ng sakuna, paano babalik ang kita ng tao? Kung magsasaka ka at nasira ang panin mo, saan ka kukuha ng puhunan? At kung mangingisda ka naman at nasira ang bangka mo, paano ka babalik sa dagat? At kung sari-sari store owner ka naman at nabasa ang paninda mo, paano ka magsisimula ulit? At kung driver ka at sira ang kalsada, paano ka kikita? Hindi na sapat na relief goods kung ang kabuhayan mo mismo ang nasira. Ang panglima, yung transparency sa paggamit ng pondo. May calamity fund, may disaster preparedness budget, may relief budget, may infrastructure budget. Tanong, saan napunta? Magkano ang ginastos? Ano ang resulta? Sino ang mga kontraktor? Natapos na ba ang proyekto? Gumagana ba? May audit na ba? Hindi ito paninira. Ito ay karapatan ng mamamayan na magtanong. Ika-6, ang accountability. Kapag paulit-ulit ang problema, dapat may sumasagot. Hindi pwedeng laging bagyo kasi. Hindi pwedeng laging malakas ang ulan. Hindi pwedeng laging nature yan. O hindi natin kontrolado ang ulan? Oo, hindi natin kontrolado ang ulan. Pero kontrolado natin ang planning. Hindi natin kontrolado ang bagyo. Pero kontrolado natin ang paghahanda. Hindi natin kontrolado ang lahat ng sakuna. Pero kontrolado natin kung gaano tayo kaseryoso sa protektahan ang tao. Pero hindi lang ito tungkol sa liderato. May papel din tayo bilang mamamayan. Una, kailangan natin maging mapanuri. Kapag may nagsabing resilient ang Bicolano, maganda yon. Pero ang itanong din natin, ano ang kasunod ng aksyon? Pangalawa, huwag tayong masanay na bare minimum. Hindi porket may relief pack, okay na. Hindi porket may photo op, okay na. Hindi porket may announcement, okay na. Hindi porket may pa-event, okay na. Ang tanong, may tunay bang pagbabago? Pangatlo, maging responsable sa pagboto. Kasi ang disaster response, infrastructure, health services, livelihood support, at local planning ay konektado ang klase ng leader na pinipili natin. Kung ang boto ay nadadala lang sa pera, sikat na apelyido, pa-concert, patarpulin, matamis na salita, mahirap mag-demand ng seryosong pamumuno pagkatapos. Yan nagiging makabuluhan ang usapan. Hindi tayo nagrereklamo dahil mahina tayo. Nagtatanong tayo dahil karapatan natin. Pumupuna tayo dahil mahal natin ang ating lugar. Humihingi tayo ng mas maayos sa serbisyo dahil deserve ng Bicolano ang mas mabuti. So, balik tayo sa title natin. Yung Bicolano Resilience. Lakas ba o palusot? Ang sagot ko, lakas ito kapag kinikilala natin ang tapang, bayanihan, diskarte, at kakayahan ng Bicolano na bumangon. Pero nagiging palusot ito kapag ginagamit para takpan ang kakulangan ng plano, serbisyo, infrastruktura, paghahanda at pananagutan. Kaya dapat malinaw. Hindi resilience na paulit-ulit na pagtitiis, hindi resilience na sanay na sa baha, hindi resilience na laging delayed ang tulong, hindi resilience na bahala na kayo. Hindi resilience ang pagod na ang tao na walang choice kundi lumaban.
Ang tunay na resilience ay may kasamang pagbabago. Kapag manangyaring sakuna, dapat may natututuhan. Kapag may problemang nakita, dapat may inaayos. At kapag may budget, dapat may resulta. Kapag may pangako, dapat may pananagutan. At para sa ating mga nakikinig, huwag nating maliitin ang sariling lakas. Pero huwag natin hayaang abusuhin ang lakas na yon. Pwede natin ipagmalaki na matibay tayo. Pwede din natin sabihin, matibay kami. Pero hindi ibig sabihin, pwede nyo kaming pabayaan. Pwede natin sabihin, babangon kami. Pero dapat, tulungan niyo kaming hindi paulit-ulit na bumabagsak. Pwedeng sabihin ng, resilient kami. Pero kailangan din naman namin ang maayos sa sistema dahil ang pangarap natin hindi lang basta makaraos, ang pangarap natin ay makaangat. Hindi lang puro bangon, hindi lang may pag-angat, hindi lang puro tiis, dapat may ginhawa. Hindi lang puro papuri, dapat may serbisyo. Ako sa Joseph, ay ito ang ating Sari-Sari Store mini podcast episode. Vicolanos Resilience, lakas o palasot. Maraming salamat sa pakikinig. Kung may opinion na kayo, ilagay sa comment section. Pero sana, usap tayo ng maayos at may respeto. May basihan at may malasakit. Dahil ang tunay na usapang bayan, hindi chismis. Ito ay usapang tungkol sa buhay, kabuhayan at kinabukasan ng ating komunidad. Hanggang sa susunod, ingat kayo palagi at tandaan, hindi sapat na kaya natin, dapat may ginagawa rin sila. At mga suki, yung hindi pa po sa akin nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po. At yung naman pong hindi pa po sa akin nakapag-follow naman po tayo dun sa ating Facebook.